Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Titan Jello. And this is Marcos' Secret File. Si Marcos na iniwan ng live-in partner para sa isang lalaking pamilyado na mayaman. Iniwan ang partner kaya pala kasi nga may pera yung lalaki. Tapos iniwan pati anak. Tapos buntis pala doon sa lalaking pamilyadong tao na may pera. Iba rin talaga nagagawa ng pera. Oo naman. Pero iba rin talaga nagagawa ng kate. Charot! With the harot. Kasi nagsimula naman ang lahat dito sa kakatihan, diba? So, yung sender natin na si Marcos, nagkaroon ng cheating, diba? Virtual cheating sa ibang babae nung kakapanganak lamang ng kanyang misis. At bilang parang ganti, 'di ba, ng ating nung Katie pumatol sa iba. Kaya naman pakinggan na natin ang mga pinapi as in patol na patol sa ating secret file ngayong gabing ito para sa kanilang mga komento. Eto sabi ni Darwin, masakit na katotohanan para sa iyo, Marcos, na kapag nagloko ang babae at live-in ang relasyong meron kayo, hindi siya mapaparusahan. Mas masakit pa para ma-justify lang yung naging kasalanan mo sa kanya. Sa madaling salita, quits lang kayo. Pero para doon kay Marie, maaari niyang parusahan ang partner niya dahil kay Katie. Yan ang nakakalungkot na nangyari sa mga naglolokong partner. O nga no, kasi may kaso para dyan So, pwedeng demanda, lalong-lalo na kung may pera yung lalaki, diba? Alangan naman mapunta lahat sa kabit. Hindi po pwedeng ganon. Kung legal ka, dapat legal na sa iyo yung shares. O, ito pa sabi ni Sir Rogelio Pagdanganan Clara Jr. Buti na lang hindi siya yung professor na tinutukoy dito, no? Ang relasyong nagsimula sa bed kama ay mauuwi sa bad karma. Charot with harot. Tuloy lang po, sir. It means hindi kayo meant for each other. Focus na lang po sa brighter side knowing na may anak po kayo and blessing po yan. Mas marami pa po kayong estudyante na makikilala. Wow! Mas marami pang opportunities. Charot with harot. Agree naman ako dun sa mas maraming estudyante. Ang tanong, mabenta ka pa rin ba sa estudyante? Minsan talaga hindi mo iwasan yung magkaka-crush ka sa prof mo, no? Totoo yan. Nadami ka naman naging crush na prof. Sila nagkaka-crush sa akin. Wow! Ang lakas ni Titan Jello. You are not Titan for no reason, di ba? Ay, ito sabi naman ni Robert Tirao. Ang paghihiganti ay hindi ka mabibig... Nahirapan na akong basahin. Ulitin natin, Wala kang mapapala sa paghihigante. Sorry, pinaparaphrase ko. Pinaparaphrase ko, alam mo kung bakit. Kasi ito yung linya na talaga. Yung paghihiganti, wala kang mapapala dyan. May kulang So, pinaraphrase ko, wala kang mapapala sa paghihigante. Tama. Pwedeng bumalik din kasi sa'yo yung ginawa mo. Kung gagawin mo yan sa iba, ayusin mo na lang siguro kung ano ang meron ka ngayon. Tama. O, ito naman sabi ni parang Jobert. Para sa akin, gumanti lang talaga si Katie. Ipinaramdam niya kung gaano kasakit ang maloko. Gayunpaman, ang mali ay hindi masusolve ng isa pang pagkakamali. Ang kawawa na lang talaga dito ay ang anak nila. Shoutout na lang po kay Alan Alvarez, Rosenio Mundas at John Sultes. Kawawang anak, yun naman talaga yung sinasabi namin dito. At ito naman sabi ni MS. Magandang gabi, DJ Rocky at DJ Jello. Alam mo, Marcos... Wait lang, natawa ako. Ang nakalagay dito, Marcos. Alam mo, Marcos? Senior o junior?
Wala na yung senior eh. Junior na lang. Alam mo, Mark, huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin din sa'yo. Nasayang lang ang inyong pinagsamahan ng matagal nang dahil lang sa isang pagkakamali at dinagdagan pa ng isang pagkakamali. Kung ako sa'yo, tutukan mo na lang ngayon ang flood control, Mr. President. Yung pala yun. Sabi na eh. Charot lang. Pwede po bang mag-request na lang, DJ Rocky? Ay, may request na kanta. May request ka pa ha? Wala kaming ganun pag ganitong araw. Maraming salamat po. Ingat pa uwi. Baka maanod po kayo ng baha. Uy, huwag naman. Titan Jello, dahil pa nag-comment sa ating Secret File for tonight. At parang halos lahat naman silang sinasabi ay mag-move forward na lang. Pero may katanungan lang ako. Ano? What if kung hindi nagloko itong si Marcus, hindi kaya magloloko itong si girl? Hindi ko rin masabi, dude eh. Una, hindi sila kasal. Pangalawa, nabuo yung anak nila. Yeah, sa pagmamahal naman, bunga ng pagmamahal, ito ay blessing. Pero nangyari ang lahat sa panahong hindi sila handa. So, naisip ko, marami pang mga bagay na hindi pa nagagawa ni Katie. Gayon din naman si Marcus. Although mas malaki yung porsyento na marami pang hindi nagagawa si Katie. So parang, nagigets mo, professor na si Marcus eh. And I assume malaki yung age gap nila. Yes. And si Katie, nagsisimula pa lang i-build yung life niya. So, feeling ko may tendency na talaga din siyang magloko. Or lahat naman ng tao may tendency magloko eh. Alam mo, hindi natin makokontrol kung ano yung gagawin sa atin ng ibang tao. Pero ang kontrolado natin ay yung sarili nating desisyon and sarili natin aksyon. So, hindi natin pwedeng sabihin na porke niloko ka, ibig sabihin yun na rin yung ganti mo sa kanya. Kasi at the end of the day, meron kang own mind to decide whether or not cheat on a person who loves you and who cheated on you. Yes. So, yeah, there is a possibility na gawin pa rin niya to. So, nandun siya sa, siguro, exploration period, na-hurt siya, nandun na din yung parang immaturity, alam mo yun. And sabi nga niya, sa kanya na rin mismo nanggaling, diba, dun sa kwento ni Marcus, na hindi niya kayang pangatawanan yung mismong anak nila, hindi niya kayang buhayin, parang ganun yung mga term niya, diba, na ginamit. So, yeah. Agree. Ikaw Ganda ba? Yun. Oo. Tama yung sinabi mo. Susundan ko lang. Sinabi mo na hindi natin hawak yung pwedeng gawin sa atin ng ibang tao. Pero hawak natin yung mga pwede nating gawing action sa buhay natin. Yung mga desisyon natin sa buhay natin. Yung mga choice natin sa buhay natin. It means, gusto niya rin yun. Totoo. Kasi kung hindi naman niya ginusto yun, dude, pwede naman na mag-sorry na lang din siya tapos sabihin niya dun kay Marcus na, I will be better. Parang katulad ang ginawa ni Marcus. Kasi yung kay Marcus, sabihin natin pagkakamali talaga yun eh. Kasi hindi na niya inulit. And he tried to prove himself dito sa kanyang anak at saka dito sa live-in partner niya na si Katie. So masasabi mo na hindi niya siguro talaga pagkatao to. Kumbaga hindi niya minimin na mangyari yun doon sa buhay nilang pamilya. Ako benefit of the doubt. Pero alam mo dude, naisip ko lang din tong parte na to about kay Katie. Hindi kaya dumating siya sa part na parang may postpartum siya? Pwede. Kasi gusto ko ilagay yung sarili ko doon sa isang sa sapatos ng ng kakapanganak lamang na babae. Sa pagbubuntis nga lang parang nababaliw ka na eh. Yes. What more kapag nandyan na yung bata, ikaw yung inaasahan, tapos nag-stop ka pang mag-aral ng gusto mong pag-aralan. So, yung lahat ng sakripisyo, parang halos, parang ikaw ikaw talagang gumagawa eh. Sorry pero para sa akin lang naman to Kumbaga point of view ng isang babae na kahit sabihin ninyo na hindi pantay ang sakripisyo ng lalaki at babae pagdating sa pagkakaroon ng anak, hindi po eh. Kasi ang babae, siya magbe-bear ng child, siya yung magkakaroon ng morning sickness, siya yung magbabago yung katawan niya, iitim yung kilikili niya, yung batok niya, lahat. And there are so many things na hindi niya magagawa because she is pregnant. Tama. At hindi lang yun paglabas ng bata, ilang taon pa ulit. Totoo. Ang gugugulin mo. Hindi naman totally mababago na agad yung itsura mo,
yung buhay mo paglabas ng bata, hindi naman ganun eh. Na babalik ka sa normal, hindi ganun. Oo. Ilan yung babaeng kilala natin na from sexy, biglang 'di ba naging mommy looking talaga in the sense na nandyan yung extra fats kasi nagpapa-breastfeed. Ang daming nangyayari dun sa katawan ng babae and hindi po siya ina-snap, biglang boom, balik to balik alindog ka na, kahugis mo na si Marian Rivera. Si Marian Rivera nga, pero minsan parang pag nakikita ko siya, parang unfair na life, diba? Mapapaganon ka, and mag-self-pity ang isang babae, tapos biglang dinagdagan pa ng partner mo, yung ganong isipin mo, na, diba, parang nagsi-self-pity ka na nga kasi nandyan yung how you look, tapos biglang niloko ka. So parang nandun yung question ng isang babae sa sarili niya na, ganun ba ako kapangit? Tama. Wala ba akong silbi? Wala ba akong worth? Para lang bigla niya akong lokohin ng ganito. So, nandun naman ako sa point na gano'n na yung si Katie, baka ganun din yung naisip niya to the point na nagtuloy-tuloy. Tama din eh. Kasi siguro may mga dahilan din. Diba? Sinisilip natin dito yung dalawang side ng storya. Mm-hmm. Baga, may dahilan din siguro kaya niya ginawa yun. Hindi lang natin kuwanan ng panig itong si Katie. Si Katie eh. Katie, sige nga, masumulat ka at patunayan mo sa amin hindi ka lang Katie. Di ba? True! Baka hindi natin malaman kung paano gumalaw yung utak niya noong mga panahon na yun eh. Kasi yun na nga, sunod-sunod yung mga nangyari sa kanya, nanganak siya, dami nangyari sa katawan, kinuwestiyon niya yung sarili niya kasi niloko siya. Kaya katanungan ko kanina, paano kaya kung hindi siya niloko ni Marcos? Ano kaya mangyayari? Diba? Hindi natin talaga alam eh. Pwedeng hindi siya nagloko, minahal niya lalo si Marcos, inayos nila, buo pa rin yung pamilya nila ngayon. Diba? Hindi rin kasi natin pwedeng isisi sa kanya lahat eh. Ni Katie eh. Dahil kung wala ding nagsilab nung apoy, diba? Kung walang nagbukas ng posporo, diba? Naglighter. Hindi sisilab yung apoy, diba? Ganun lang. Ganun lang din yung yung naiisip mo. Pero dude, alam mo, babalik pa din naman ako dun sa part na dito natin mapapatunayan yung mental strength ng isang tao. Diba parang, okay, sige, eto na yung sabihin mo na naiisip mong gawin kasi gulong-gulo na yung utak mo. Okay. Pero, babalik ka pa din dapat doon sa kung ano yung tama eh. Nagagets mo? Kumbaga parang manghihina ka, pero hindi porke nang hina ka, ibig sabihin gagawa ka ng mali. Minsan kasi pag in pain tayo eh, hindi na natin naiisip yung tama. Kapag sobrang sakit na nangyari sa atin, tapos katulad nga, sinasabi mo, nasa postpartum pa siya na part, tapos nasaktan siya ng sobra-sobra, parang wala na, tinanggalan natin siya ng karapatan na mag-isip na maayos dahil halos balo-balo pa nga ako dito sa problema na to, tapos dinagdagan mo pa ako ng ganito na lang gagawin ko para mag-heal na lang lahat. Siguro yun yung naging way of exit niya eh. O kaya yun yung naging gamot niya para gumaling yung mga sakit na yun, na manloko na lang siya, mag-cheat na lang siya. Or salvation. Sabihin nating salvation. Kasi, dude, etong lalaking to may pera. Diba? Yung pinalit niya dito sa sender natin, may pera eh. Pamilyadong tao nga lang, pero may pera. So, malaking bagay din yun para sa isang babae na parang, siguro, kaya ko lahat para sa'yo. Tingin ko para maghiganti talaga eh. Feeling mo? Kasi hindi siya kumuha ng saktuhan lang din eh. Tingin mo, kumuha siya na may pera. O, kumuha siya ng may pamilya. O, para masaktan niya ng sobra-sobra talaga si Marcos. Pero para iwanan mo yung pamilya mo, talagang sinaktan mo na ng sobra. Paano ka naman sa sarili mo? Minsan di naiisip. Ganun ba yun? Oo. Nagiging selfish tayo. Hindi lang sa kanila, pati sa sarili na natin. Pero, dahil namumuo na yung galit eh. Pero hindi niya naisip na dehado rin siya doon. Yes, hindi niya talaga maiisip. Kapag talaga kasi tayo nasasaktan o galit, puro galit yung namumuo sa dibdib natin, hindi tayo nakakapag-desisyon ng tama. Ang gusto lang natin makabawi, masaktan yung mga tao nakapanakit din sa atin. Kaya hindi nagtatagumpay ang mga taong may galit sa puso. Ito lang yun. Yung bottom line dito, kung ikaw, ngayon kabisyo, ay nananatili yung galit sa puso mo, either na niloko ka or kahit kanino man, may tinatanim kang galit sa puso mo at hindi mo pinapalaya yan, laging may bigat o hindi maayos na pangyayari lagi sa buhay mo. Yeah. Totoo yun.
Kasi may ano ka eh, may bit-bit ka eh. Do not be a prisoner of your anger. Yes. Kasi habang buhay kang makukulong dyan at hindi mo malalasap yung tunay na sarap ng buhay. Yan. At ang kapayapaan Yan. dito sa mundong ito. Yun. Ay, nako. Anyway, ang sarap talagang gumawa ng tama. Hindi naman tayo. Kaya nga, tinan mo naman yung suot natin, nakaputi tayo para talaga tayong mga alagad ni Lord. Masaya lang tayo. Mga alagad ni Lord, no? Halo na lang kulang. Ano? Halo. Hindi mga alagad ni Lord na tinapon niya from taas pumunta sa mama. Charot with that. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share to us, raketera@gmail.com. I gotta say, and we are going to say BRB as in bathroom break. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Marcus' Secret File.